Ang buong daigdig ngayon ay nanganganib sa tinatawag nating climate change. Umiinit na umiinit ang buong daigdig. At kapag natunaw ang mga glaciers o mga yelong nakaimbak sa North Pole, sa South Pole, tataas po ang dagat ng 7 metro. Tayo po ay mabababang bansa. Archipelagic, low-lying, small island nations, katulad po ng Saipan, ng Guam. At pag tumaas ang dagat ng 7 metro, marami sa ating mga kabayanan ang malulunod sa tubig alat. Ang pag-uusapan po riyan ay kung paano pipigilin, babawasan. Ang sabi po ng 12,000 scientists ng United Nations Environmental Program for Climate Change, kinakailangan bawasan na po yung makapal na carbon dioxide at mga greenhouse gases na nasa sa himpapawid ngayon. Ngunit dahil ang carbon dioxide tumatagal ng 2 taon sa himpapawid, yung carbon dioxide o yung basurang usok na binuga natin dyan, binuga ng ating mga ninuno, ay nandun dyan at dinadagdagan pa natin. Kinakailangan magkaroon ng matibay na kasunduan, lalo na yung mga industrial na bansa, yung mga yayamang bansang katakot-takot kung magbuga ng carbon dioxide sapagkat katakot-takot ang paggamit na ng kuryente. Kailangan magbawas sila upang sa ganoon, sa taong 2050, ma-avert natin, mapipigil natin itong patuluyang pag-init ng daigdig. Na kapag hindi napigil ito, ay ito na siguro yung tinatawag natin, masisira ang ating sibilisasyon, magugunaw ang daigdig. Ngunit malaki ang pag-asa po natin sapagkat nagkakaroon na ng isang konsensus o nagkaisang pananaw. Halos lahat ng mga malalaking bansa, at tayo rin mga maliit na bansa, ay tumutugon sa pananawagan ito ng United Nations. Itong kasunduan ito na na-ratify na ho, kasala tayo, ay pinagkasunduan ng mga 192 countries in the world. At ito nga ang kasunduang kung sakalit mapagtitibay natin mabuti, ay pipirmahan natin sa Copenhagen bago magtapos ang taong darating. Itong taong pong kasalukuyan. Ngunit ngayon pinag-uusapan sa Bonn paano ang putol? Ilang porsyento taon-taon ang puputulin? Ngunit tayo pong delegasyon ng Pilipinas, ang hihingin po natin ay hindi lamang magputol upang ma-avert o mapigil sa 2050 itong global warming. Kundi magputol po tayo ng maaga, magbawas po tayo ng carbon dioxide ng maaga upang sa gayon hindi lumalala itong mga bagyong humahaplik sa atin. Lalo na tayo sa Pilipinas at ang mga iba pang maliliit na bansa, kung tamaan ay 20 bagyo sa isang taon. Dati-rati mga bagyong yan ay tumatakbo lamang na 140 kilometers per hour, 160 kilometers per hour. Ngunit kamakailan, tinamaan ho tayo ng mga 240, 260, 280 kilometers per hour dahil ho sa global warming. Nung tinamaan po ang Cagayan de Oro, halos 280 kilometers per hour at meron pang dalang katakot-takot na tubig na ibinuhos ng bagyo sa Cagayan de Oro kaya't nabaha ang Cagayan de Oro. Ganyan din na nangyari sa Albay. Hingin po natin dito sa Bonn, simula sa Bonn hanggang Copenhagen, na kung magpuputol tayo ng carbon dioxide, magpuputol ang buong daigdig, magpuputol ang mga mayamang bansa, titingnan po natin we cut deep and we cut early and we cut significantly so that we can moderate the raging storms that destroy our land. Sapagkat tayo po ay archipelagic, low-lying nations and highly vulnerable. Kaya't ang ginagawa ni Presidente na unahin natin sa ating pananawang paglilinis ng dumi natin sa lupa. Sapagkat kung malilinis natin ang dumi natin sa lupa at haharapin natin ang dumi sa impapawid, may liligtas po natin ang ating bayan, hindi po tayo ganong mapeperhuisyo sa mabibigat na bagyo. Sapagkat sasabihin natin sa buong daigdig, sasabihin ko sa Bonn, sasabihin ko sa Copenhagen, ginagawa namin tungkulin, tulungan ninyo kaming hindi lamang pigilin o i-avert ang global warming and climate change in 2050, kundi sa simula pa lamang we cut deep and we cut significantly in order to spare the developing countries, low-lying, archipelagic, and highly vulnerable to raging storms which is triggered by global warming and climate change. Marami pong salamat at sana ipagpatuloy niyo ang pagpupulong neto upang tayo magkaisa sa pagsugpo ng maruming hangin sa himpapawid at dumi sa lupa na kinakailangan nating lipulin. Tulungan po natin ating Pangulo